Isang araw, ang ina ko'y nakita kong namamanglaw. Naglilinis ng marurumit mga lumang kasangkapan sa pilak ng kanyang buhok. Nahibla ng katandaan, nabakas ko ang maraming taon niyang kahirapan. Sa guhit ng kanyang pisngin, lumalalim araw-araw, nakita kong ang ina ko'y tila baga nalulumbay. At ang sabi, itong piano'y sa'yo ko ibibigay. Ang kubyertos nating pilak ay kay itang maiiwan. Mga silya at aparador ay kay tikong nababagay. Sa ganyan ko hinahati itong ating munting yaman. Pinilit kong pasiyahin ang lungkot ng aking muka. Tinangka kong magpatawa upang siya ay matuwa. Subalit sa aking matay may namuong mga luha. Hindi ko mapigilan at di ko masansala. Naisip ko ang ina ko, ang ina kong kaawa-awa. Tila kami iiwan at mayyari ng huling nasa. Sa halip na magalak, sa pamanang mapapala, sa puso ko ay dumalaw ang malulungkot na gunita. Napaiyak akong kila isang kaawa-awang bata't niyakap ko ang ina ko at sa kanya ay winika. Ang ibig ko sana, nanay, ika'y aking pasayahin at wag nang makita pang ika'y nalulungkot man din. Oh, ina ko, ano po ba't naisipang hatiin ang lahat ng munting yamang maiiwan mo sa amin? Wala naman yaong sagot. Baka ako'y tawagin na ni Bathala. Mabuti nang malaman mo ang habilin. Iyang piano, itong silya't aparador ay alaming pamana ko na sa inyo, mga bunsong ginigiliw. Ngunit inang ang sagot ko, ang lahat ng kasangkapan, ang lahat ng yaman dito ay hindi ko kailangan. Ang ibig ko'y ikaw, inang. Hinihiling ko sa Diyos na ang pamana ko'y ikaw. Aanin ko yung piano. Kapag ika'y namatay, na hindi ko matutugtog sa tabi ng iyong hukay. Ang ibig ko'y ikaw, ina. At mabuhay ka na lamang, ililimos ko sa iba ang lahat ng ating yaman. Pagkat di ka maaaring pantayan ng daigdigan, pagkat ikaw, o ina ko, ika'y wala pang kapantay.